welcome back to our channel, and for today's video, I'm going to show you the products na na-receive ko from Rosh Beautyverse. So, ito yung mga products na receive ko. Ayan, super dami ng mga products na pinadala sa atin ni Rosh Beautyverse. And by the way, Rosh Beautyverse is owned by a local mompreneur here in Pampanga. So, kaya na-excite ako kasi alam niyo naman na I've been supporting mompreneurs ever since I can remember. Ayun. So, local mompreneurs. Gusto ko silang sinusupport kasi I've been a mompreneur before. Kaya lang ngayon, hindi ko na siya magawa talaga because of work. And ang dami ko. Busy ako masyado sa mga pinagagawa ko sa buhay. Kaya yun. So, support talaga ako sa mga mompreneurs. Saludo talaga ako sa inyo kasi even though busy kayo, yung iba may mga work pa sila talaga aside from dun sa business nila. So, super ang hirap balansehin ng oras at sa family pa. Anyway, don't have to worry kasi even if wala kayo sa Pampanga, you can purchase Rosh Beautyverse Products from Shopee. Ilalagay ko yung link dito sa description box. Kaya hindi na kayo mag-worry, you can purchase and lagi silang nagsisale. Mura din ang mga products and organic din ang kanilang products. So, safe na safe for us, especially sa mga moms na hindi naman mahilig talaga sa makeup or siguro sabihin na natin na kapag nag-makeup sila, lagi silang nag-breakout. Ito, dahil organic siya, safe pa rin siya sa atin. You can wear it for a couple of hours lang kung hindi talaga kayo sanay na mag-makeup. So, okay na to for us. Umpisahan natin sa mga lipsticks na pinadala nila. These are the, I think, iba-iba kasi marami silang products. So, hindi lang sa lips. So, yan. Meron tayong Velvet Matte Cream. Ayan siya. So, ito hindi ko pa naman ito na-open. Ayan. Pero, halos kasi magkakapareho yung mga itsura ng mga packaging nila. Ang cute din ng packaging. Hindi siya, I think hindi siya babasagin na kapag nabagsak mo ay mababasag siya. Pero hindi ko pa na-try. Pero yun, ang gaganda ng mga packaging nila. Itong cherry bomb, I haven't tried it yet. Pero I want to try it soon. Hinahanapan ko lang kung saang aura ba or saang shoot siya babagay. But, I've always used yung Towny Spark. Also, the Fairy Tale. Kaya, if makikita niyo yung mga posts ko lately, talagang binabanggit ko, tinatag ko talaga ang Rosh Beautyverse kasi nga lagi kong ginagamit yung mga products nila. I have never used any other lip products aside from Rosh Beautyverse ever since na nakuha ko to. So, ayun. Kaya, if i-check niyo yung Instagram account ko or yung Facebook page, lahat ng mga ginamit ko na lipstick, na mga lip products doon ay Rosh Beautyverse. Meron pa pala akong hindi nabuksan sa mga Velvet Matte Cream. Ayan. So, Velvet Matte Cream, ang shade niya is Perfect Vivid. So, hindi ko pa rin pala siya nabuksan. Kasi nga, favorite ko na yung mga colors na nabuksan ko. So, anyway, magiging favorite ko pa rin itong mga to. For sure, kasi mukhang natural color lang siya. So, hindi siya masyadong loud. Pero, syempre, babagayan natin yan kung saan natin pwedeng isuot yung mga shades na to. Ayan. So, ito lahat yung ating Velvet Matte Cream. So, sinasabi ko sa inyo maganda siya. Ayan yung suot ko ngayon, which is the Towny Spark. And ituturo ko sa inyo mamaya, ang purpose ng video na ito ay hindi lang unboxing, but tuturuan ko kayo ng simpleng makeup look, which is a sun-kissed makeup look. For us moms, kasi mabilis lang talaga gawin ang makeup look na ito. So anyway, 4 yung ating shades. So, ito yung gamit ko, yung Towny Spark. And then, we also have the Fairy Tale na nagamit ko na rin from my previous contents. And then, hindi ko pa na-open itong Perfect Vivid as well as the Cherry Bomb. But they look promising din yung colors nila. Ayan. So, maganda rin. Nakaseal pa siya kasi nga hindi ko pa siya nagamit. So, yan. So, my two favorites now ay ito, yung Towny Spark as well as the Fairy Tale. So, yun yung lagi ko. Itong dalawang to yung most often na ginagamit ko sa mga photos ko. Next naman ay ang HD Matte Gel Tint. Ayan. So, nagamit ko na to before. Meron akong share na post na I've used this one. Kasi nag-sale din sila that time. So, ito advantage na i-post na rin. Ito, sabay nung sale nila. I'm just not sure if naka-sale pa rin sila ngayon. I will check later para mailagay ko rin sa description box yung Shopee link nila para maka-purchase na kayo, especially Mother's Day. This is the HD Matte Gel Tint
Ayan siya. So, normally, ang mga applicator sila ay mga ganito. So, madali lang gamitin kasi one yung applicator. So, I believe, sanay na rin kayong gumamit ng mga wands. So, that's the first. Ang shade nito ay Daring Red. And we also have another shade for this. Let me open. So, ito yung hindi ko pa siya na-open. Let's see. This is the Rebel Plum. Ayan. So, Rebel Plum. So, we have two HD matte gel tint, the Rebel Plum, and the Daring Red. Ayan. Next product is the Chocoholic Lip Mousse. Ayan. Ito, favorite ko rin to. Ito yung pinakaunang product talaga na nagamit ko from Rosh Beautyverse. So, ganyan siya. Ganyan ang itsura niya. And, alam nyo, ang bango-bango nito. Ang chocolate. So, nung in-apply ko siya, talagang super. In-apply ko siya sa lips ko. And then, super na-amoy ko talaga siya. Amoy chocolate. Super, super ganda. Let's try it here. And, matte din siya. So, lip mousse. Ayan. So, matte din yung finish niya. Pero, I suggest, if hindi kayo sanay sa mga matte na lip products, so, I suggest, i-prep up nyo muna yung lips ninyo. Magbigay kayo ng siguro konting lip balm lang. Kahit konti lang. Kasi, minsan nakaka-dry ng lips yung mga matte na finish ng mga lipsticks or lip products. So, ayun, try nyo muna, prep nyo muna yung lips niyo para hindi kayo mag-dry, para hindi mag-dry yung lips niyo. Ano niya is Maple Crunch. Ayan. So, Maple Crunch, yung shade niya. And, next is, we also have this Cosmic Shimmer Tints. So, ayan. Meron tayong Cosmic Shimmer Tints. This one is Hailey. And this one is Cassiopeia. Wow! Ang gaganda ng mga pangalan, diba? Ito si Cassiopeia. Ayan, so bold pink siya. Parang siyang Barbie pink. Niisip ko kung kailan ko kaya ito magagamit. Kung anong posting. Try natin one of these days. And then, ito yung si Hailey or Hailey. It's medyo red siya. Reddish. Ayan. So, we have also two of the Cosmic Shimmer Tint. And we also have this Glamour Gloss. Ayan siya. So, ang nakalagay dito, Color Changing Lip Gloss with 24K Gold Flakes. Wow, may gold flakes siya. Let's see. Oh, wow. Ang ganda ng ano niya, ha? Ang ganda ng color niya, oh. Look. Diba? So, ayan siya. Rosh. Ang cute ng packaging niya. Tsaka yung color niya. Paano ginagamit to? Wait. Amoy melon. Amoy melon siya, ha? Tapos, nag-change daw siya ng color. Ay, hindi siya nag-change. Ano to? Color changing. Oh, tama. Color changing. Lip gloss siya. Sige, one of these days, try ko itong gamitin sa shoot para makita natin. Body Shimmer. So, this is called Spotlight Liquid Highlighter and Body Shimmer. Ayan siya. Hindi natin nakikita. Ayan. Basta yan. So, Liquid Highlighter and Body Shimmer. So, ang color, I have two here also. So, gagamitin natin yung isa dito for the highlighter. Kasi kailangan natin ng highlighter if we're going to do a sun-kissed effect na makeup look. So, yeah. Snowy White. Ayan. This is Snowy White. And we also have bronze. Ayan yung bronze. So, ito si Breezy Bronze. Ito si Snowy White na pang-highlighter. So, pwede siyang pang-shimmer sa face and sa body. So, yan. Alam niyo na kung ano ang gagamitin niyo. We also have this one. This is, akala ko nung una ko itong nakita, akala ko ganito talaga siya. Kasi, as you can see, parang siyang lipstick talaga. But when I opened it, kasi pa ganyan siya, oh. So, when I opened it, one din siya. So, one din pala siya. Akala ko, lipstick yung talagang, ano niya. So, ayan. Tapos, ito naman ay amoy bubblegum. I wore this in one of my shoots. You can check it on my Instagram. Para siyang tutong yung ginamit ko. Meron din tayong Fabulash. So, it's everyday Fabulash. Ayan. Panglagay sa eyelashes to help na humaba or kumapal yung ating eyelashes. So, kasi pwede siyang gamitin everyday. So, castor oil. And castor oil is known as
a great oil para sa hair at yun nga, sa ating eyelashes. Meron din tayong pomade, yung para sa eyebrows. Ayun siya. So, pomade and soap duo. Ayan. So, ayan siya. Hindi ko pa ito na-try eh. A free brush. Ayan. Ito. Ayan siya. So, dual-ended brush for your eyebrows para magamit. Ayan siya. We also have the Air Blush. So, it's a cheek tint. Ayan. Ayan siya. So, ayan. Magdadab ka lang ng fingers mo. Ayan. And then, ayun. I-apply mo na siya dito sa yung cheeks. So, cheek. Ewan ko kung pwede rin siguro to sa eyes. Kung medyo okay sa inyo, pwede nyo rin siyang ilagay sa eyes nyo. So, ayan. Yung ating Air Blush na cheek tint. So, enough with the unboxing ng ating Rosh Beautyverse products. I'm gonna show you now kung paano gawin ang very simple na sun-kissed makeup look for us, especially. This is especially for us, mommies, na walang masyadong time na mag-ayos sa bahay, but gustong maging maganda, especially ngayong Mother's Day. So, para maganda-ganda yung ating pictures, yung mga pictorial natin, yung meaningful shoot natin sa bahay this Mother's Day, I will show you kung paano gawin itong very simple na makeup tutorial, ang very simple na ating makeup look, which is the sun-kissed makeup look, using, of course, Rosh Beautyverse products. Ayan, so bare face na tayo, and alam ko na hindi lahat ng mga mommies, hindi lahat sa ating mga mommies ay comfortable wearing liquid foundation or any other foundation. So sometimes, mas gusto natin na very light lang, well, actually, most often talaga, gusto natin very light lang yung nasa face natin kasi sabi nga sa amin before, even though na content creators tayo or even though na lagi tayong nagpipicture, nagtitake ng mga selfies, huwag tayo masyadong magpaka-heavy makeup. Kung mag-makeup tayo, syempre dapat light lang, at least presentable pa rin. Kasi kapag laging heavy yung makeup natin, especially dito sa mga mata, sa eyes, magkakaroon tayo ng mga lukot-lukot dyan. Yun, yung curl fit ba ang tawag doon. Yun. So, parang instead na gusto natin na mas bumata yung itsura natin, minsan mas nagiging tayong mas mukhang matanda kapag lagi tayo naka-makeup. Kasi, diba yung skin natin, parang hindi na siya makahinga. So, yun. So, I know hindi lahat ng mommies ay gusto ng mga liquid foundation. But for this tutorial, this simple, very, very simple tutorial lang, hindi ko kayo hahayaang kumapal ang mukha nyo. Mga mommies. So, ang ipapakita ko sa inyo na tutorial ng ating sun-kissed makeup tutorial ay it's just very simple. So, kayang-kaya nyong gawin and hindi kayo mabibigatan or hindi kayo makakapalan sa makeup ninyo. So, ayan, nakikita ninyo na bare ang aking face ngayon. I just prepped up, nag-spray lang ako ng primer and that's it. So, yun lang. Wala pa akong nilalagay na kahit ano sa face ko except sa aking kilay. So, yan lang yung nakaprepare ngayon sa aking mukha. So, yan. Papakita ko na sa inyo kung ano ang ating gagawin, kung paano natin gagawin ng very simple na sun-kissed makeup tutorial. So, to start, we're going to use this Everyday Fabulash. Ayan siya. Para siyang clear na mascara. I know, very familiar kayo sa mga products na ganito kasi organic siya. Especially if hindi ganun kahaba yung mga eyelashes nyo, yung mga pilik mata nyo. Habang pinapatuyo natin ang ating Fabulash, tayo ay gagamit muna ng isa pang product ng Rosh Beautyverse. So, I'm choosing between the two shades nitong Tawny Spark or the Fairy Tale. But feeling ko, mas magandang gamitin yung Tawny Spark. Let's see. Papakita ko sa inyo yung shade niya. Ayan siya. So, I think mas magandang gamitin yung Tawny Spark for the eyelash, or for the eyes, for the eyelids, and pang blush na rin. Ayan siya. Ayan. So, diba? Parang summery look na siya. Medyo makapal yung pagkaka-apply ko ha, para lang makita ninyo. And then, I'm gonna show you the other one. It's the Fairy Tale. Ayan. Medyo pinkish ang color ng Fairy Tale. So, let's see. Ayan. Ganyan din yung applicator niya. Let's see kung... Medyo pinkish kasi to. Kaya feeling ko mas appropriate si Tawny Spark. mas maganda si Tawny Spark if we want to achieve yung medyo sun-kissed look. So, ayan yung
Fairy Tale. So, yung Fairy Tale is medyo pinkish. So, if i-compare natin silang dalawa, ba't hindi ko lagay ko? Silang dalawa, if i-compare natin silang dalawa, so, mas appropriate for me, yung color ni Towny Spark. We're using Towny Spark for our sun-kissed look kasi medyo orangey yung color niya compared kay Fairy Tale. So, let's just dab like konti muna. Try muna natin. Pero parang dami na nilagay ko. Ayan. So, try muna natin. And, so, pa-swipe din yun tayo, ha. Pag ganyan ang swipe ng ating look. Because this is, parang ina-achieve natin dito yung sunburnt look. Pero hindi naman burnt talaga. Sun-kissed lang. So, parang sun-kissed look lang yung ina-achieve natin for this. So, parang kang nababad sa araw. Diba? Kahit di naman tayo lumalabas. And of course, syempre, ito pa rin yung gagamitin natin para sa ating lipstick. So, we're gonna put a little sa ating lips. So, si Towny Spark pa rin ang bida. Na natin na nakapaglagay ng medyo pa-effect na sunburnt or sun-kissed effect. So, we're gonna try these. Ito yung mga products ng Rosh Beautyverse na highlighters. So, ayan, highlighters sila. So, meron tayong silver and bronze for the highlighters. Let's try muna kung ano yung mga color nila before natin magamit sa mukha. So, try muna natin si bronze, yung bronze color ng highlighters. Kasi snowy silver siya. Let's try it. So, medyo whitish yung snowy silver. Ayan siya. Nalagay ko muna siya sa ilong ko. Ayan. Sa bridge. Super dali lang gawin ang ating sun-kissed makeup look using Rosh Beautyverse Products. And konting Rosh Beautyverse Products nga lang yung ginamit natin. And pack na agad. Super ganda na sa registro, sa mga pictures, especially if wala kayong time talaga na mag-makeup sa inyong sarili, especially sa mga moms na gaya ko na working from home, kulang yung time talaga na mag-ayos ng sobra. So, ayan, hindi ito mabigat sa mukha. Very fresh lang ang feel sa inyong mukha kasi konti lang talaga yung nilagay natin. And pak na with Rosh Beautyverse Products. So, thank you for watching this video and I hope may natutunan kayo kahit konti dito sa ating makeup tutorial, sa ating very simple sun-kissed makeup tutorial using Rosh Beautyverse Products. And gagawa pa tayo ng isa pang makeup look, very simple makeup look, syempre para sa mga nanay, sa mga mommies na katulad ko. Anyway, this look pwedeng-pwede nyo itong gawin sa darating na Mother's Day. So, if you want to have a simple photo shoot or pictorial sa bahay, yan, kasi hindi naman tayo makalabas para makapag-gathering sa ating families during Mother's Day. So, yun, pwede tayo mag-photoshoot, mag-pictorial sa bahay with this simple makeup look. Hindi kayo mahuhulas. Ayan. So, thank you for watching this video and ilalagay ko na lang sa description box yung mga products na nasabi ko or nabanggit ko as well as the Shopee link ng Rosh Beautyverse. See you on our next video. Thank you for watching. Bye!